So ayun, what's up sa inyo mga ka-farming, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga ka-farming. For today's vlog mga ka-farming, i-update ko lang kayo doon sa mga buntis nating kambing na manganganak next year mga ka-farming. So nakita nyo na at nakilala nyo na yung kambing natin na nanganak na si April at dalawa yung anak niya na bisero. At isang babae, isang lalaki yun mga ka-farming. Nakita nyo, 3 days na po yun. At okay naman, malalaki naman sila, malalakas naman sila. At nakakatulong talaga yung mga gamot at yung inject na binigay ko para sa kanila mga ka-farming. So i-update ko lang din kayo mga ka-farming kung alin ang mga kambing na posibleng mga anak next year mga ka-farming. Pero bago natin umpisahan mga ka-farming, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell para like ang updated sa aking mga video. At mag-iwan ka na rin ng comment dyan sa baba at aking babasahin mga ka-farming. Kung may mga katanungan ka mga ka-farming about sa pagkakambing, comment mo lang dyan sa baba. Susubukan nating sagutin sa abot ng ating makakaya mga ka-farming. At maraming salamat mga ka-farming sa mga kaibigan ko sa TikTok na nag-subscribe dito sa aking YouTube channel at araw-araw, oras-oras napapansin ko ang aking subscribers is nadadagdagan dahil po yun sa mga kaibigan kong solid din, hindi lang dito sa YouTube kundi pati na rin sa TikTok mga ka-farming. So maraming salamat sa pag-subscribe nyo mga ka-farming. So ano pa hinihintay natin pala? Mahaba na naman ang kwentuhan. So tara't umpisa na natin ang simpleng vlog. So yun mga ka-farming, nandito tayo ngayon sa bukid. Magandang hapon sa inyo mga ka-farming. At nandito tayo ngayon sa bukid at ipapakita ko sa inyo yung mga kambing natin na posibilidad na may mga posibilidad na mga anak na mga ka-farming. So 5 yung kambing natin na mga anak mga ka-farming. Linggo lang ang pagitan ng mga yan. Pagka oras na mga anak na yung isa, linggo na lang ang pagitan at mga anak na po yan lahat mga ka-farming. So ganun ako ka-positive na naman sa pagkakambing kahit na sa kabila ng mga nangyayari na palagi tayong namamatayan, tuloy pa rin tayo sa ginagawa natin mga ka-farming. At ayan mga ka-farming, ito ayan mga ka-farming, papakita ko sa inyo yung isa na yan mga ka-farming is mga anak na rin yan mga ka-farming. Yan si Umping at ito yung mga kambing natin mga ka-farming. Ayan si Umping. At ito, yan. Si Inday, mga anak na rin yan mga ka-farming. At ayun, mga anak na rin yan mga ka-farming. At yun, yung isa na yun, yung puti na yan, mga anak na rin yan mga ka-farming. So, hindi pa natin nakikita yung isang kambing natin na itim. Pinakawalan ko kasi sila mga ka-farming. Nang sa gano'n naman, makabuelo sila na. Ayun, ayun pala yung itim mga ka-farming. Ayun nakikita nyo ba? Asan ba? Saan ba yung itim natin? So ibabakam ko na lang mga ka-farming na sa gano'n naman makita nyo mga ka-farming. 6.5 hours later. So ayun mga ka-farming, katulad ng aking sinabi, marami na naman tayong mga anak na kambing. At ito yung mga nakunan na kambing mga ka-farming. Ayan, nakunan ng anak yan. Pero sa awan ng Diyos, buntis na naman. At ayun, namatayan din tayo ng kambing dito. Lalugi rin tayo dito. At dyan, nalugi din tayo dyan kay Inday. At doon lang tayo kumita sa isa na yun. Yung binenta natin na 2 kambing na anak niya mga ka-farming. So binenta natin ng tig 3,000 ang isa. Kasi 3 months naman na yung anak niya. Saka ako ibinenta mga ka-farming. Meron akong video niya kung saan malalaman nyo kung magkano yung presyo ko sa loob ng 1 buwan. Pagka nagtungtong na ng 1 buwan ng kambing. So yan mga ka-farming. Ito yung mga buntis nating kambing. Yan, si Umpeng, si Inday, si Budang, at si Uyok, at saka si Dayang mga ka-farming. So yun yung bulugan natin mga ka-farming. At kung mapapansin nyo mga ka-farming, wala yung itim nating kambing kasi ibinubukod ko siya kasi may anak siya mga ka-farming. Baka paglaruan nitong mga kambing natin. At kung mapapansin nyo yan malalaki na yung tiyan yan mga ka-farming. At good news mga ka-farming kasi matataba itong mga kambing natin mga ka-farming. So talagang inaalagaan ko na rin sila mga ka-farming. Hindi lang sa ibang kambing natin kundi lahat sila inaalagaan na natin ng maayos kasi ayaw na natin mamatayan pa ng kambing mga ka-farming. Ayan malalaki na yan, malalaki na rin. Tumaba yung mga kambing natin simula nung napakawalan natin at 2 lang yung itinali natin, yung puti sa gitna at saka ito yung bulugan natin. So yan mga ka-farming, sa
sa araw-araw na ginawa ng Diyos mga ka-farming, sa loob ng 2 taon na pagkakambing ko mga ka-farming, akala ko professional na ako at akala ko marunong na ako sa pag-aalaga ko ng kambing. Pero simula nung namatayan ako ng sunod-sunod ng kambing, doon ko na-realize na marami pa pala akong kulang at marami pa akong pagkukulang na hindi ko kayang solusyonan, kaya pinag-aralan kong mabuti. Ang kinainam lang sa pagkakambing mga ka-farming, kasi oras na mamatayan at magkaroon ka ng ma-encounter mo yung mga disgrasya pagdating sa pagkakambing, lagi nyo lang iisipin, positive lang kayo palagi. Huwag nyo iisipin yung mga negative na mga nangyayari dahil kayo yung namamatayan. Maging positive lang at yung mga nakagawian nyo na ginagawa nyo sa pag-aalaga ng kambing, konti-konti, paunti-unti baguhin nyo yung sistema. Gumawa ka ulit ng panibagong pag-aalaga, kumbaga panibagong diskarte, kasi mali yung diskarte na nangyari sa inyo kasi namatayan. So ganun yung ginawa ko mga ka-farming. Namamatayan tayo ng kambing at sunod-sunod yun mga ka-farming. So hindi biro yun, kaya ang ginawa ko mga ka-farming, pinag-aralan kong mabuti yung pag-i-inject, kasi hindi talaga ako nag-i-inject ng kambing, pero pinag-aralan kong mabuti yung pag-i-inject ng kambing at para din naman sa kanila yon. At nakita ko mga ka-farming, sa mga old viewers ko, alam nyo na yan mga ka-farming, na meron tayong kambing na nalumpo, yun yung inahin natin, at meron tayong yun nga yung bagong panganak, ininjectan natin sila ng iron at saka calcium, at malaki talaga naging improvement nun, malaki ang tulong para sa ating kambing. So malaki ang tulong sa pagtuturok talaga mga ka-farming, kaya huwag nating baliwalain ang pagtuturok ng kambing, lalong lalo na kung nagpaparami kayo ng kambing. Kung ang plano nyo talaga magparami ng kambing mga ka-farming, pag-aralan nyo yung pagtuturok, lalo na kung magpaparami talaga kayo, kasi hindi dadami ang inyong kambing kung hindi kayo marunong, or hindi nyo rin dadamihan or lalawakan ng inyong pag-aaral sa pag-aalaga ng kambing. Ganun lang yan mga ka-farming. Kung gusto mong dumami ang iyong kambing, kung gusto mo na maging maganda ang iyong kambing, at kung gusto mo na lumawak pa ang iyong kambingan, lawakan mo rin ang iyong pag-iisip, lawakan mo rin ang iyong kaalaman pagdating sa pagkakambing. Hindi sapat yung meron ka lang konting nalalaman is okay na. Mas maganda pa rin yung napag-aaralan, kasi marami naman tayong bagay para matuto. Pwede tayong mag-search, pwede tayong manood, pwede tayong magtanong sa mga kakilala natin mga ka-farming. So ganun lang ka-importante sa pagkakambing mga ka-farming, yung pag-aaral. So ito mga ka-farming, ito yung ating mga kambing, at ayun mga ka-farming, importante ang plano ko, kasi mga ka-farming magparami talaga ng kambing, kaya ang ginagawa ko, pinag-aaralan ko, at sa awa naman ng Diyos, natuto naman ako mag-inject, at sa feeling ko naman success naman yung pag-inject natin mga ka-farming, kaya sana tuloy-tuloy na yung swerte, kasi pangit naman kung puro malas ang mangyayari sa atin, malulugi tayo doon. So yan mga ka-farming, ito na-share ko na sa inyo yung mga kambing natin. Ayan, Big Mama yan mga ka-farming. One eternity later. So yun mga ka-farming, na-share ko na sa inyo yung mga sistema at mga bagay na ginagawa ko sa aking pag-aalaga ng kambing. At alam nyo na rin kung paano natin, alam ko na rin kung paano ko i-handle itong aking munting kulungan para dumami. Alam ko na kung paano ang gagawing sistema para dumami. So kailangan lang talaga pag-aralan din natin. Kung plano natin na magparami ng kambing, pag-aralan natin kung paano mag-inject, kung paano magbigay ng mga vitamins. Napaka-importante pala sa pagkakambing talaga. Kasi sa loob ng 2 years na nagkakambing ako mga ka-farming, ngayon lang ako nag-inject. Ngayon lang din ako nag-aral ng kasi puro purga lang ang ginagawa ko mga ka-farming. So hindi sapat ang purga. Yun ang masasabi ko. Paniwalaan nyo ako mga ka-farming, kasi 2 years na ako nagkakambing, pero nadadatnan pa rin tayo ng malas. Saka okay lang din naman yun, hindi malas para sa akin yun. Way yun ni God para matuto tayo sa mga bagay-bagay, para may handle natin ng maayos yung sarili nating farm. At
mapag-aralan natin yung mga pangangailangan ng ating munting kulungan. So hanggang dito na lang mga ka-farming ano. At ayun, update natin, 5 ang kambing natin na buntis at mga anak yun next year. Sabay-sabay yung mga yan mga ka-farming ano. So another blessing na naman. So yun mga ka-farming, hanggang dito na lang mga ka-farming at maraming salamat sa walang sawang nanonood at nagko-comment ng aking mga video. So hanggang dito na lang at peace out sa ating lahat.